Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ang kwento ko ngayong araw ay tungkol sa isang master at isang disciple niya sa India. Siya ay si Swami Rama at ang kanyang master na matagal nang nagme-meditate. Ito ay hango sa libro na Message from the Himalayan Master at ang author nito ay si Swami Rama. Isang araw, inutusan si Swami Rama ng kanyang master o teacher na pumunta sa kanyang disipulo sapagkat ang kanyang disipulo ay mayroong karamdaman. Ang ilong nito ay dumudugo at hindi tumitigil at maaaring ikamatay ng kanyang disipulo. Inutusan niya si Swami Rama na puntahan ito, ngunit ito ay napakalayo. Aabutin ng mahigit kalahating araw ang biyahe papunta sa disipulo na may karamdaman. Sinabi niya kay Swami Rama na kailangan mong puntahan ang disipulo ko sapagkat nangako ako na sa panahon ng may problema siya o may karamdaman ay papupuntahin ko ang aking disipulo sa kanya para tulungan siya. Kaya kailangan mong pumunta roon sa lalong madaling panahon. Si Swami Rama ay masunurin na disipulo kaya siya ay sumunod sa kanyang teacher. Siya ay gumayak at umalis na. Ngunit mayroon siyang agam-agam sapagkat lagi siyang inuutusan ng kanyang teacher ngunit hindi siya binibigyan ng pamasahe. At pag tinatanong niya ito kung nasaan ang pamasahe, ang sasabihin lang ng teacher niya, basta't sumakay ka lang sa bus at kung saan at makakarating ka sa paroroonan mo. Ako nang bahala roon. Basta't gawin mo lang ang pinapatrabaho ko sa iyo. Kaya mabigat man sa loob ni Swami Rama, sumunod na siya. Kaya lang siya ay nagdududa sa teacher niya sapagkat hindi niya alam kung totoo yung sinasabi ng teacher niya na siya na ang bahala sa pamasahe. Kaya naman si Swami Rama ay mayroong relo na mamahalin kaya nung sumakay sa bus ay inihingian na siya ng ticket ng unang pamasahe ng konduktor ng bus. Sabi ng Swami Rama, kunin mo na lang ang relo ko sapagkat wala akong pamasahe. Ngunit nagulat si Swami Rama na yung katabi niya ay binayaran yung pamasahe niya at ang sabi, kilala ko yung teacher mo, kaya ako nang bahalang mamasahe sa iyo. Kaya naman si Swami Rama ay natuwa sapagkat nagkatotoo yung sinabi ng teacher niya. Ngunit may isa pa siyang problema. Pagbaba niya sa bus, kailangan niyang sumakay ulit ng isa pa para makarating doon sa disipulong may karamdaman. Kaya naman namumroblema ulit siya. Ngunit wala siyang magagawa. Kailangan niyang sundin ang kanyang teacher para makarating doon sa disipulong may karamdaman. Kaya muli sumakay siya ng bus. Nung hinihingan ulit siya ng pamasahe, mayroong ulit nagbayad ng kanyang pamasahe. At ito ay talagang ikinagugulat niya kasi sa tuwing uutusan siya ng kanyang master, hindi siya binibigyan ng pamasahe. Ngunit, laging may nagbabayad ng pamasahe niya. Ito marahil ang kapangyarihan ng kanyang teacher sapagkat ang mga yogi, mga kaibigan, ay nagpa-practice ng meditation. Talagang yung panahon nila, dinibut nila para mag-practice ng meditation. Kaya nagkakaroon sila ng tinatawag na kakayahan na na kayang gumawa ng mirakulo na hindi kayang isipin ng tao. Kaya naman si Swami Rama ay nakarating na sa kanyang co-disciple na may karamdaman at siya ay matagal na palang hinihintay ng pamilyang ito. Kaya naman agad siyang pinapasok at sinabi na matagal ka na naming hinihintay sapagkat nangako ang teacher mo na sa tuwing may karamdaman kami o may problema ay padadalhan niya kami ng tulong. Kaya sige na, puntahan mo na ang aking asawa sapagkat hindi tumitigil ang pagdurugo ng kanyang ilong. Kaya nang makalapit na si Swami Rama sa disciple niya o co-disciple niya, ay bigla niya itong sinampal. Hindi naman kalakasan, ngunit yun ang sabi ng kanyang teacher, sampalin yung disciple. Nang sinampal ni Swami Rama ang mukha ng co-disciple niya, bigla itong tumagilid at tumigil ang pagdugo ng ilong.
At nagulat yung mga doktor na nandoon sapagkat matagal na hindi nila napatigil ang pagdurugo ng ilong nito. At dahil nagulat ang mga doktor ay sinuri ito kung paano at bakit tumigil yung pagdurugo sa pamamagitan ng sampal. Ayon sa doktor, marahil yung sampal ni Swami Rama ay naging dahilan para mabarahan yung dinadaanan ng pagdaloy ng dugo. Kaya marahil dahil sa pagsampal ni Swami Rama ay natigil yung pagdurugo at wala daw yun kapangyarihan. Kaya naman si Swami Rama nang makauwi na sa kanyang teacher, sinabi niya sa kanyang teacher na wala naman pong kapangyarihan yung pinagagawa niyo sa akin. Ang sabi ng doktor ay pagsampal ko raw ay nabarahan yung dinadaanan ng dugo kaya natigil yung pagdurugo ng ilong. Ngunit ang teacher ni Swami Rama ay ngumiti lang at tumawa at hindi na nakipag-argumento pa kay Swami Rama. At marami pa pong kwento tungkol sa mga healing ang ginawa ni Swami Rama. At sa kalaunan ay humanga siya sa kapangyarihan ng kanyang teacher. At sa mga susunod na araw po ay ibabahagi kong muli ang kwento ni Swami Rama sapagkat marami po siyang kwento tungkol sa mga master ng Himalayas na nagpakita ng mirakulo na siya mismo ang nakaranas. Kaya bantayan nyo lang po ang video ko at sana ay mag-subscribe kayo rito para pag may bago akong video ay agad kayong ma-notify. Hanggang dito na lamang po at sana po ay may natutunan kayong aral sa kwento kong ito. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.